Kukuha sila ng gun, ipo-point sa sentido mo, sasabihin sa'yo, Mhm. "Ito ang gagawin mo. You make me happy. Whatever I tell you to do it. Tapos there's nothing you can do, otherwise you're gonna die." May nakilala akong pamilya sila sa Manila. Sabi niya, "Puwede kang mag-abroad, tutulungan kita." Sabi ko, "Anong trabaho?" Sabi niya, "Parang waitress." Kaya I decide, yes, tapos nag-abroad ako. Ta's pagdating ko dun sa abroad na pinuntahan ko, di ko akalain na ganun pala yung magiging trabaho ko, bayaran. Nung na-find out ko na gano'n yung trabaho, gusto kong umuwi ng Pilipinas. Kaya lang wala akong choice na kasi nga hawak nila yung passport ko. Tapos kailangan mong sumunod kung ano yung sasabihin sa'yo nung may-ari na ganito yung dapat gawin mo. May gagalaw sa'yo, may gagamitin sa'yo. Kasi bibilhin ka eh. Dadalhin ka sa kung saan gusto nila dalhin kasi nga binayaran ka. Kukuha sila ng gun, ipo-point sa sentido mo. Sasabihin sa'yo, Mhm. ito ang gagawin mo. You make me happy. Whatever I tell you to do it, do it. 'Pag naaalala ko na tinutukan ka ng baril para gawin mo tapos there's nothing you can do. You need to do it. Otherwise, you're gonna die. Matter of hours lang na binili ka. And then ibabalik ka doon sa kung saan ka nanggaling tapos may bibili na naman sa'yo. Tapos gano'n na naman ang gagawin sa'yo. Tapos yung nagdala sa'yong Pilipinas, hindi sa'yo makatulong. Ang iniisip ko na lang, shall I kill myself na lang para maiuwi ako sa Pilipinas kasi hindi ko naman maiuwi yung sarili ko. Sabi sa akin nung pinaka-ate-ate ko na matanda sa akin, sabi niya, "Wag mong gagawin 'yan, wag mong gagawin 'yan kasi 'pag ginawa mo din 'yan, yung katawan mo itatapon dito sa dagat. Tiisin mo na lang, tiisin mo na lang." Pero parang hindi ko na kaya tiisin. Gusto ko ng umuwi ng Pilipinas. Uuwi na ako. Gusto ko ng umuwi ng Pilipinas pero wala man akong chance. Yun yung mga ano, ah, hindi ko nasabi na wini-wish ko na sana nasabi ko sa nanay ko na gano'n nangyayari kaya lang wala akong enough na strength para sabihin sa kanila na gano'n yung nangyari sa akin. Yun yung tinatago kong the biggest secret of my life. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo, Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.